심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 BIG Yeah we bring like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 Bang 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 맞은 것처럼 Bang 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 맞은 것처럼 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찾아가라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려 죽지 이 노래는 지참 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 Mega love shoutout sa lahat. Welcome dito sa bahay ni Abante Bisaya at ang inyong DJ host Raketero ng Cebu, Abante Bisaya at mega love shoutout sa lahat. Alright, like and share po tayo guys. Mega shoutout po sa inyo dyan. Pasok na po sa attendance and then we will start po. Alright, pasok na guys. Mabilis lang po tayo kasi may gagawin din po ako. Kaya mabilis lang po tayo ngayon. Hindi po tayo aabot ng 10 minuto tapos na. Mega love shoutout po sa Mami Tinik. Mega shoutout sa iyo dyan. Marites Alcala TV Official, TikTok pa more sa Mary Vlog. Chixie TV, mega shoutout sa iyo dyan. Like and share na po sa mga kalalabs ko dyan guys ha. Alright, like and share po tayo. Alvin Marinas, mega love shoutout. And kumare ni Rose Buds, mega shoutout. Kayong mga nag-share ngayon guys, i-double check natin sa mga mag-share. Bang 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 bang. Alright, like and share guys. Like and share. Huwag kalimutan, i-share nyo na ngayon guys ang live stream. Abante ta mga Bisaya, Marites Alcala TV Official. Mega shoutout sa iyo dyan, Ate Ewen. Okay, dito si Chixie TV and then si Ate Emily Enriquez nag-share na rin. Okay, sino ba mga nag-share? TikTok pa more nag-share na rin. Guys, i-share nyo, itag nyo ang pangalan ko po para ma-notify po tayo guys. I-share na guys, i-share na guys. Carmina Diokton, may shoutout sa iyo dyan. Tesu Bosa. Okay, nag-share na po. Guys, yung mga nag-share dito guys ha, i-mention ko po, andito po si Chixie TV, si sa Mary Vlog. Yung mga 1,000 pataas dyan guys, i-share nyo na po itong live stream para magkaroon kayo ng another entry. Alright?
Alright, like and share po mga lalabs. Alright, like and share. Okay, mga 1,000 pataas dyan guys, i-share nyo na po. At sa mga hindi ko pa connected, ayan, i-connect nyo na po ako guys. I-connect nyo na po. Okay, yung mga nag-share po sa Facebook at yung mga walang ano, i-share nyo na po dito guys, ha? Ayan, nakita ko na ang pag-share ni Alvin Marinas. Ayan, i-share nyo na po sa mga chismosang kapitbahay nyo dyan. Mega love shoutout naman sa dyan. Reden Tricycle Vlog. Like and share po tayo mga lalabs. Kasi bakit? Yung pag-share nyo po ay entry po yan guys. Entry po yan. 2 entry po yan guys. Kaya, at of course, pasok na po sa attendance para magkaroon ng another entry naman. Mega love shoutout po sa aking VIP member, Madam Elza Channel. Mega love shoutout po sa dyan. Madam Elza Channel. Ayan, mega love shoutout. Salamat sa pag-share mo dyan. Reden Tricycle Vlog. Of course, nandito na rin si Rodel Valio. Mega shoutout sa dyan. Emily Valio, host. Ako pasali din po. Like and share. Noted yan. Mega lalabs. Mega shoutout sa dyan. Ate Twin MJ. Okay, like and share muna tayo guys. Magsisimula po tayo ng alas 8:15. Alright, 8:15 and we will start immediately. Hindi na po tayo magpapatumpik-tumpik pa guys. We will start immediately. Mega love shoutout sa dyan, Ate Jenna de Pedro Vlog. Okay, ayan, 10 minutes more and we will start. 10 minutes more and we will start, right? Okay, 10 minutes and we will start. Okay, wait ha. 10 minutes guys. Like and share nyo na po. Baka maiwan kayo sa era. Itawagin nyo na po mga chismosang kapitbahay nyo dyan. 10 minutes more to go and we will start. Kaya stay tuned lang po kayo dyan. Huwag na pong umalis. Dito lang po tayo. Mega love shoutout po sa aking VIP member. Level 5. Mega shoutout sa dyan. Madam Sapat. 널 데려가 지금 이 순간에 Ayan guys, 9 minutes left guys. Tawagin nyo na po mga chismosang kapitbahay niya dyan.
Ayan, taga-ikot ni Fabans Vlog, Shahay TV. Mega love shoutout sa iyo dyan. Shashay TV. Ayan, mega love shoutout sa ating bagong pasok, Kathy Zeta. Anyong sa'yo, magandang gabi. Mega love shoutout sa ating mga bagong pasok po. Welcome to Abante Bisaya. Ayan, thank you so much. Thank you so much po sa mga bagong pasok natin dyan. Like and share and then mag-attendance na po kayo dyan sa nakapin sa taas ng saganan ay makalami-lami kayo guys. 113,000 pesos po ang ating papremyo sa ating grand live stream on May 1 na po yan guys. Kaya wag na po kayo magpatumpik-tumpik pa guys. Stay tuned lang. Dito lang po sa nag-isang Abante Bisaya. Ayan, Wilmas Falconete. Guys, pasend po ng resibo doon sa bahay ko. Yung mga hindi po 1,000 pataas dyan, i-share nyo na po ngayon sa mga chismosa. Uy, hala! Mega love shoutout sa ating mega shoutout po kay Rasta Gaming, ating newest member. Grabe si Rasta Gaming. Ikutin mo lahat Rasta Gaming, parang kukunin din ni Rasta Gaming, guys. Umaarangkada ngayon si Rasta Gaming sa sa level 1 at level 2. Agoy! Kaya guys, magpa-member na kayo dyan, guys. Level 1 at level 2, guys. Ang first prize is 10,000 pesos, second prize 5,000 pesos, and then third prize is 2,500. Regular lane po, non-members, 7,000 ang first prize. Second prize is 4,000 pesos. Third prize is 2,000 pesos. Ngayon, pag level 3, 4, and 5 na member ka, first prize, 15,000 pesos. Second prize, 10,000 pesos. Third prize ay 5,000 pesos. Ayan, Kathy Zeta. Hi, Marie Cres Moreno. Thanks for the invite. All right. Dancer, noted, Ate Jenna Di Pedro Vlog. 5 minutes left, guys. 5 minutes left. Okay, JM Couch TV, nag-share na din. Okay, thank you sa pagpa-share mo dyan, JM Couch TV. And of course, Ate Jenna Di Pedro Vlog. Salamat sa iyong pagpa-share dyan. 왕기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감이 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 Huwag rin nyo na po kalimutan guys, like and share na po tayo mga lalabs dyan nang sa ganun ay magkaroon kayo ng another entry for tonight. Bang bang bang. Alright, shout out sa inyo dyan. Bang, bang. Ayan, mega love shout out. Sino yun? Jomar Oclarit. Mega shoutout sa iyo dyan. Jomar Oclarit. Mega shoutout sa ating mga bagong pasok dyan. Welcome dito sa bahay ni Abante Bisaya. Yan, shoutout sa iyo dyan. Yes. Andyan po ang attendance sa taas, guys. Of course, like and share na po tayo mga lalabs.
Ayan, Joan Gilias Cordova, mega shoutout sa dyan. Macbread Official, Macbread Pandesal, mega shoutout sa dyan. Yes. Merong attendance dyan sa taas. Pasok na po sa attendance, right? 3 minutes left and we will start. Joanne Gilias Cordova. Agoy, nandiyan, sabi ko na nga magpa-entry po sa level 1 by Rasta Gaming. Thank you sa pag-share mo dyan sa iyong pa-entry Rasta Gaming. Ayan, thank you sa pagpa-entrance tuloy, pagpa-entry. Ginsky Habibi Channel, mega shoutout sa dyan. Okay, sino pa yung mga nag-share, guys? Guys, i-screenshot nyo, guys, ha? Kailangan ko po ng resibo na nag-screenshot kayo, lalong-lalo na po sa mga hindi pa 1,000 pataas dyan. Alright? I-share nyo na po, ha? Pasok po kayo dyan sa attendance. Hindi po ako nagja-jacket dito, Jomar, kasi ako po ang maglalapag sa link. Kaya all you have to do is subscribe and bell all lang po tayo dito, ha? Mami O, mega love shoutout sa dyan. Mami O. Shoutout sa dyan, Mami O. Kamusta ka na, Mami O? Uy, wow, Shamets TV. Salamat sa iyong pa-member dyan, Shamets TV. We only have 1 minute and 44 seconds. Welcome to Abante Bisaya, Group of Companies, Shamets TV. Ayan, Cathy Zeta, anyong din sa iyo, madam. Mega shoutout po sa dyan. Of course, Romeo Paite Jr. 11. Mega shoutout sa dyan. Kuya Romeo Paite Jr. And of course, thank you po sa ating amazing, yung bumubuo po ng 113,000 pesos. Thank you so much po sa ating mga member, sa ating mga sponsors po. Mega shoutout po sa inyong lahat. Minor sponsors. Alivor Butterfly, Elza Channel, Ilongas Channel, Sheila Montesor, John Skywalker 04, Chixie TV, Romeo Paite Jr., Papa Rams TV, Twin MJ, The Europino Fam,
Mommy Dutch. Major sponsors: Donna Hilario, Giljun Vlog, Mommy Mary, Madame Sapat, Titanium sponsor, Mommy Loons. Thank you so much for our beloved and amazing sponsors. Without you, this grand live stream will not be possible. Ayan, thank you so much, guys. Of course, thank you po sa ating mga newest member, JTL the Vlogger and Shamets TV. Welcome to ABANTE BISAYA Group of Company. Ayan, mega bro. Shoutout po, Charnels Vlog. Mega shoutout sa John Charnels. Mega shoutout sa John Charnels. Ayan. Ayan, Daisy Aguirre. Mega shoutout sa John Daisy Aguirre. Okay, like and share ninyo mga lalabs ko ha. Para nang sa ganun ay magkaroon kayo ng another entry po. Shoutout po sa lahat. Okay, ready na ba lahat, guys? Okay, yung mga nakapasok po dito, andito po si in no particular order, we have Rose Bads Official, sa Mary Vlog, Alvin Marinias, Emily Enriquez, TikTok Pamor, My Vijesh Journeys, Wilmas Balconete, Madam Sapat, Fes Subosa, Maricresme Moreno, Jenna Di Pedro Vlog, Elza Channel, Chixie TV, Rodel Valio, Emily Valio, Fabens Vlog, Ginsky, Habibi Channel, Neri Vlog, Shamets TV, Ben Bueza, Dariel Belhica, Mommy O, and Mommy Loons. Right? Let's start na po, guys. Magpapaangat na po tayo! Hindi na po natin magpatumpik-tumpik pa, guys. Alas 8:20 na. Magiinuman pa kami! Iinom pa ako ng maraming tubig! Okay, press one. Ang dami ko pang gagawin! Mami Loons, mega shoutout sa dyan, Mami Loons. Okay guys, sa mga hindi po nakakaalam guys, okay, si Mami Loons po, yung nandyan po, siya po ang pinakamataas po, siya po ang pinakamalaki na nagbigay sa akin po ng sponsorship. A total amount of, Mami Loons is our platinum sponsor. A total of 20,000 pesos po ang kanyang binigay. Followed by our major sponsors, which is 6,000 pesos po ang kanilang binigay. We have Donna Hilario, Madam Sapat, Giljun Vlog, Mommy Neri, GC Mix Kitchen, Delfina's World, Maria Liza Bandola, and of course, Madam Taiwan Lifestyle. Sila po ang ating mga major sponsors na nag-donate, which is 6,000 pesos each. And of course, our minor sponsors na nag-donate po ng 3,000 pesos each. We have Elevor Butterfly, Elza Channel, Ilongas Channel, Sheila Montesors, John Skywalker 04, Chixie TV, Romeo Paite Jr., Papa Rams TV, Twin MJ, The Europino Fam, Mommy Dutch, Noy 25 Channel, and of course, yung pinaka-last po sa ating ngayon is Then Say It. Alright, thank you po sa lahat ng mga bumubuo ng ating sponsors for 113,000 pesos.
Okay, yan guys, ready na ba kayo guys? Subscribe and bell all lang po tayo guys. Make sure po ay nakapasok kayo guys kasi pag pumasok kayo dito, nandito na kayo agad. Okay. Opa, Onidol pakitamsa Katizeta ko sa Gatizeta. Mega shoutout sa Jan Katizeta. Yes, Katizeta Vlog. Nakapasok ka ba sa attendance, Katizeta? Katizeta Vlog, papasok po sa attendance. Meron diyang attendance sa taas. Pasok ka lang dyan, madam ha, sa taas po. Merong attendance sa taas. Okay, let's get ready, guys. Okay, first letter of the channel, 1 pag Bagong Dikit, 2 pag Lumang Dikit. Subscribe and bell all lang po guys. Wala na pong manonood ng video. Kung gusto nyo po, may pruweba na may mga dumikit sa'yo, screenshot nyo po. Please make a screenshot pag ikaw ang nilapag. Alright? Make a screenshot para alam mo kung sino ang babalikan mo guys. Right? Okay. Bilisan, guys, nakasalalay po sa inyong mga kamay kung gaano tayo kabilis ngayon magdikit. Kung magdikit kayo, kung magdikit kayo na mabilis, of course, maaga din tayong matapos. Alright? And then after po tayo magpaangat, lalapag na natin agad ang ating mga, of course, ating mga sponsors. Alright? Sige guys, let's start. Okay, dikitan na po. Dikit na guys. Go. Bagong lapag po. Bagong lapag. Guys, dapat pumasok kayo sa attendance ha. Ayan, pasok po sa attendance. Okay, pag hindi po kayo nag-cooperate at nawala kayo guys, lagot kayo sa akin. Baklasan natin yan. Daisy Aguirre, yes, nalapag ka po. Nalapag po. Bang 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 bang. Ruby Valio, mega shoutout sa Jan. Ruby Valio, mega shoutout. Meron pong attendance dyan sa taas. Dumikit lang po guys ha. Okay, bagong lapag, bagong lapag. 지지랑 분위기 길을 전환해 왕기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we been like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 뱅뱅
Oh, di ba? S2 pala. Grabe si Marie Cres. Oy. Marinel G, mega love shoutout sa Jan. Marinel G, meron pong pa-attendance dyan sa taas. Pasok lang po ha. Okay, sa mga bagong pasok po, first letter ng channel, 1 pag Bagong Dikit, 2 pag Lumang Dikit. Alright. Thank you, Daisy Aguirre sa pag-share mo dyan. Daisy Aguirre, noted po. Okay, sa mga hindi pa po nakapag-share at lalong-lalo na po mga 1,000 pataas dyan, i-like and share nyo na guys kasi para magkaroon kayo ng 2 entries for tonight. Bang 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 bang. Patience is a virtue, guys. Joy Family Vlog, Joy Family Vlog, mega love shoutout sa dyan, Joy Family Vlog. Go, go, go! Bilisan, bilisan, bilisan! Bilis, bilisan, guys! Ay, bagong lapag, bagong lapag! 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찾아가라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려 죽지 법이 노래 고지천 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 먼저 여도리 사방바방 어떻게 사뿐한 높이 난 불에 질러 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 비아지 Okay, get ready, get ready, get ready! Bilis, bilisan, guys! Bilis! Alright, yung sa mga natawag ko po kanina guys, huwag po kayong lalabas kasi yung mga nalapag ko po ay of course, hahanapin kayo guys ha. Okay, bilisan po ang pagdikit guys. Bilisan po ang pagdikit. 한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경배하라 목청이 터지게 지질한 분위기를 전환해 왕기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 Channing Channel, mega shoutout sa dyan, Channing Channel.
심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bring like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 Bang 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 맞은 것처럼 Bang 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 Ayan, charot sa Jensening Channel. 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 Guys, dikit-dikit lang po guys. Kung pakitang tao lang po ang inyong pagdikit dyan, hindi po talaga kayo malalapag. Mamigay lang po tayo ng saging guys sa mga nangangailangan talaga ha. Huwag puro lang guys, sa inyo lang. I mean like, mamigay naman tayo, di ba? 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bang like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 Bang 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 맞은 것처럼 Bang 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 들어왔다면 누구 차례 한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경배하라 Okay, bago. Noted, Kathy Zeta. Dumikit ka na po dyan, madam, at magkipag-laban dyan sa baba, madam Kathy Zeta. Ruby Valio, wag kang dyan, Ruby Valio, ma-hide ka dyan pag sinasabi mo mga subscribe at wala kayong jacket. Wag kayong magsabi ng subscribe button pag wala kayong mga jacket, ha? Ma-hide kayo. Noted, Kathy Zeta. Noted, madam. 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찾아가라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려 죽지 법이 노래 거지처럼 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈만 Mega shoutout sa'yo dyan, May Villamar. 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bang like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 Bang bang Pards Vlog, mega shoutout sa'yo dyan, Pards Vlog. Ayan, yung mga 1,000 pataas dyan guys, yung mga 1,000 pataas, i-like and share nyo na po para magkaroon kayo ng another entry for tonight para po sa ating 113,000 pesos. 들어왔다면 누구 차례 한치 앞도 볼 수
수 없는 막장 게릴라 경배 하나 폭정이 터지게 지질한 분위기를 전환해 왕기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 굴렁이는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we been like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 뱅뱅 맞은 것처럼 뱅뱅 맞은 것처럼 뱅뱅 맞은 것처럼 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찬양하라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려 죽지법 이 노래는 거지처럼 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 먼저 결국 사방바방 어깨 싹 풀어 고백 난 불에 질러 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we been like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 뱅뱅 맞은 것처럼 뱅뱅 맞은 것처럼 Okay, ready na ba? Joy mega shoutout sa iyo dyan. Joy Motin. 까만 밤과 함께 다 들어왔다면 누구 차례 한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경배 하나 목청이 터지게 지질한 분위기를 전환해 Mega shoutout sa iyo dyan. Joy Motin. Ayan, pasok-pasok lang po. 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 Patience lang po ha. Patience is a virtue po. Paangat po ito. Hindi po ito lapagan, guys. 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we been like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 뱅뱅 Okay, pag yung mga nakita nyo po kanina, okay, yung mga nadikitan nyo kanina, tapos ngayon, hindi nyo sila nakita na dumikit sa'yo. O yan, subscribe nyo para hindi kayo masakitan, ha? O, ganun lang yun, guys. 맞은 것처럼 뱅뱅 Oo, Kadizeta, yan, stay tuned lang, madam, ha? Dumikit ka lang dyan, madam. 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찬양하라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려 죽지법 이 노래는 거지처럼 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 먼저 결국 사방바방 어깨 싹 풀어 고백 난 불에 질러 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we been like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 뱅뱅 맞은 것처럼 뱅뱅 Noted. Yes, Alvin Marinas.
밤과 함께 다 들어왔다면 누구 차례 한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경배하라 목청이 터지게 지지랑 분위기 길을 전환해 왕기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정치에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bring like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 뱅뱅 맞은 것처럼 Okay, dikitan na po guys. Dikitan na po, ha? 맞은 것처럼 맞은 것처럼 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찬양하라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려 죽지 법이 노래도 지참 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 먼저 결고리 사방바닥 넘어가 사뿐한 높이 난 불에 질러 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we been like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 맞은 것처럼 맞은 것처럼 난 깨어나야만 밤과 함께 다 들어왔다면 누구 차례 Yung iba ay dumidikit lang kanina tapos nawawala. Ano nangyari? Oo, hindi na kita nakikita. Bahala kayo dyan, oy. 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정치에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 Ayun, sa mga gusto po magpa-member guys, i-click nyo na po yung join button dyan guys. Sa mga interested po magpa-member at gusto nyo i-livestream ko kayo, ayan, click nyo po yung level 5. 맞은 것처럼 Rose Buds, ayan, shoutout sa dyan, Rose Buds. Nalapag na kita, Rose Buds, ha? Ayan, dikit ka lang dyan, Rose Buds, madam. 맞은 것처럼 맞은 것처럼 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찬양하라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려 죽지 법이 노래도 지참 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 먼저 결고리 사방바닥 넘어가 사뿐한 높이 Ayan, Minds Mamon. May shoutout sa dyan, Minds Mamon. 맞은 것처럼
Okay, dikitan-dikitan po guys. First letter of the channel, 1 pag Bagong Dikit, 2 naman pag Lumang Dikit. Alright. Paging po, paging Kathy Zeta Vlog. Madam, lagi ka lang po dumidikit ka ba, Madam Kathy Zeta? Ni isa po, Madam Kathy Zeta, wala po akong nakikitang dumidikit ka or nag-comment ka dyan sa baba, Madam. Lagi ka lang nag-advertise sa pangalan mo, Kathy Zeta here. Alam po namin, Madam, na pangalan mo yan. Make sure po ay dumidikit po kayo. Mag-comment po kayo dyan sa baba. First letter of the channel, 1 pag Bagong Dikit, 2 pag Lumang Dikit. Saan po dyan ang hindi nyo maintindihan kasi gagawin ko pong Korean, English, Chinese, New Year. Ha? Oo. Kahit ano pang gagawin nyo dyan guys, kung hindi naman kayo dumidikit, hindi po talaga kayo malalapag. Ha? Nag-advertise kayo ng channel nyo. Noted, Ate Daisy ha. Noted, Ate Daisy. Thank you so much, Ate Daisy, sa pag-invite mo dyan. Ayan, Kathy Zeta here, Leisure Travel Innovations. Okay, noted, Madam Kathy Zeta. Bahala ka dyan, Madam. Kung ayaw mong dumikit, Madam, wala talaga akong magawa. Kung ayaw nyo pong dumikit, guys, mag-super chat na lang kayo at para hindi kayo mahirapan dyang dumidikit, no? Bahala kayo dyan, uy. JJ Himpeso, may ka-shoutout sa'yo dyan. JJ Himpeso. Ano, Madam Sapat, invite mo ba yan? Madam Sapat, invite mo yan? Hindi mo siya dumidikit, Madam Sapat. Hindi ko may malalapag yan, oy. 지지랑 분위기를 전환해 왕기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah, we bring like this Noted, Ati JJ Himpeso, noted po. Noted. 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찬양하라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 Mega shoutout Kuya Noy 25 channel. Mega shoutout sa iyo dyan. 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah, we bang like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 맞은 것처럼
Noted, noted, Oscar Mejia, noted. 맞은 것처럼 난 깨어나 까만 밤과 함께 다 들어왔다면 누구 차례 한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 Okay, we're almost done, guys. We're almost done. 지질한 분위기를 전환해 왕기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 둘러미는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we feel like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 뱅뱅 맞은 것처럼 뱅뱅 맞은 것처럼 뱅뱅 맞은 것처럼 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찾아가라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려 죽지 이 노래는 거지처럼 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 먼저기 결국이 사방바방 어떻게 싹 풀어 도배 난 불에 질러 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we feel like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 맞은 것처럼 맞은 것처럼 Daisy, sino ba yung ano mo? Sino ba yung inimbita mo, Daisy? Daisy, sino yung inimbita mo? 난 깨어나 까만 밤과 함께 다 들어왔다면 누구 차례 한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경배하라 폭정이 터지게 지질한 분위기를 전환해 왕기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 둘러미는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 Hindi man siya nag-attendance, Shaning. Shaning, hindi siya nag-attendance. Yeah we feel like this Walang nag-attendance, Minds Mamon. 것처럼 뱅뱅 Okay, tapos na tayo, guys. Sino pa pong hindi nalapag? Sino pong hindi pa nalapag, press W. Yung mga nakaligtaan ko po, press W sa sino pa po hindi press W. Press W, guys. See, 30 minutes lang, tapos na. Okay, Neri Vlog, hinahanap kita kanina, hindi kita nakitang dumikit, kaya hindi kita nalapag, no? Pasaway ka kasi ito si Neri Vlog. Minsan andyan tapos nawala. Ay, Ate Wilmas, andyan ka pala, Ate Wilmas. Oo, naka-attendance ka. Hinahanap ko kasi pangalan nyo. Pag hindi ko kayo nakitang dumikit, mawawala man kayo dito sa passing score. Oy. Wow, kumain ka lang? Wow, sana all kumain. Ano? 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we feel like
맞은 것처럼 Sa kilid, narito ka na. 맞은 것처럼 Ayan, nalapag na kita, nalapag na kita. 맞은 것처럼 Ate Wilma, nalapag na kita, Ate Wilma. Hindi ko man nakikitang dumidikit si Mines din, guys. Ano, Ate Daisy, hindi ko rin nakikita si Mines na dumikit. Mega love shoutout, Hathor Lucas. Mega shoutout sa iyo dyan, Kuya Hathor. 들어왔다면 누구 차례 한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경배하라 목청이 터지게 지지랑 분위기 길을 전환해 왕길을 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 관심 Adam Braille Vlog. Noted, Adam Braille Vlog. Salamat sa iyong pag-share. Noted na po yan. sul렁이는 천지 Okay, nasulat ko na po. Sa mga hindi pa po nakapag-share, guys, i-share nyo na po para magkaroon ngayon ng another entry. 이게 하고 싶어 BIG Yeah we bring like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 맞은 것처럼 Okay, ready na ba kayo, guys? Sponsors na po tayo, ha? Sponsors na. Okay, sponsors na po tayo. Sponsors. 맞은 것처럼 Okay, sponsors na po tayo. Sponsors. 널 데려가 지금 이 순간에 Kuya Hathor, ikaw yung nilapag ko ngayon, Kuya Hathor, ha? Ayan, ikaw nang magbalik sa kanya. Kuya Hathor, ikaw nang bumalik, ikaw na po ang bahalang magbalik sa kanila, Kuya Hathor, ha? Salamat. I-screenshot mo na lang, Kuya Hathor, sa mga, yung mga nagbalik, yung mga dumikit sa iyo ngayon. Okay, get ready, guys. Sponsors na po tayo, sponsors. 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 Wow, nagpa-entry na si Adam Braille Vlog. Grabe si Adam Braille Vlog, oh. 맞은 것처럼 맞은 것처럼 맞은 것처럼 Nako, Hathor, hindi man yan nagbabakas, Hathor. Subscribe and bell all lang kami dito, Kuya Hathor. Screenshot mo lang yung mga dumikit sa iyo, oh. Ha? Yung mga nag-H1 sa iyo. H1, 1 pag bagong dikit, 2 pag lumang dikit. 난 깨어나 까만 밤과 함께 다 들어왔다면 누구 차례 한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경배하라 목청이 터지게 지지랑 분위기 길을 전환해 왕길을 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 Okay, pa-press sponsors, guys. Pa-press sponsors para mag-proceed na tayo sa sponsors. 불을 질러 Okay, yung sponsors po ang dinikitan nyo, guys. Yung itong mga sponsors na to na didikitan nyo, ano po ito, guys? 113,000 pesos po ang ating pa-premyo ngayon, ha? Para po yan sa 113,000 pesos. 맞은 것처럼 Wow, nagpa-entry na rin si Mayvidge. Thank you, Mayvidge. Ayan, pa-entry ba yan sa'yo? Ayan, sa mga interested po mag-sponsors, guys, yung video po ang nilalapag ko po para sa ating mga sponsors. 새빨간 저 하늘이 춤출 때 Okay, first sponsors, guys. First sponsor. Mag-comment kayo doon, mag-comment, and then sa dulo, mag-type abante. Sa dulo po, mag-type abante.
Okay, start po tayo sa ating pinakamalaking nagbigay ng sponsor po. We have worth 20,000 pesos. Worth 20,000 pesos po ang kanya binigay. Worth 20,000 pesos po kanya binigay, guys, ha? Okay, first sponsor po. First sponsor. Platinum sponsor po. Okay, mag-comment guys ha. Mag-comment po kasi doon po ako mag-screenshot. Mag-screenshot po ako guys doon sa mismong video. Pag hindi po kayo nag-comment, hindi po natin maano guys, hindi po natin ma-acknowledge. 들어왔다면 누구 차례 한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경배 하나 목청이 터지게 지질한 분위기 길을 전환해 왕길을 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 Okay, dance sponsor number 1. Mga ganyan guys ha, sabihin niyo po dance sponsor number 1 para at least alam po natin saan po kayo last dumikit. 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라. Okay, tingnan po natin ang mga dumikit po kaya Mommy Loans. Double check natin, double check ha. Okay, ayan. Sino pang dumikit dito? Okay, andito po si Alvin Marinas, TikTok pa more, Ben Bueza, Ginsky Habibi Channel, Shaning Channel, Tess Subosa, Maricres May Moreno, Jenna Di Pedro Vlog, Wilmas Palconete, Joy Family Vlog, Neri Vlog, Dariel Belhica, Daisy Aguirre, Adam Bryle Vlog, Maybe Jess Journey, Emily Enriquez, Elza Channel, Samary Vlog, Kumare ni Rose Bads, and May Villamar. Ayan, yan po yung mga nakapasok guys. Be the one sexy channel. Mega shout out Latino Pinay Family Vlogs here. Mega shout out po sa Ijan, madam. Ayan, last po natin ay si May Villamar. Pumasok na rin si Emily Valio. We have Reches Vlog, Mick TV KSA, Noy 25 Channel, Twin MJ, and John Skywalker 04. Ayan guys, sa mga gusto po of course, mag-sponsor, sa mga gusto pong humabol ng sponsor guys, let me know, send me a message on my Facebook account. Nang sa ganun ay mailapag na po natin ang mga channels nyo dito guys. First po yan guys, first sponsor. 지질한 분위기를 전환해 왕길을 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 Okay, sponsor number 2. Sponsor number 2 na po tayo. Ate Shell TV, mega love shoutout sa dyan, Ate Shell TV. Daisy Aguirre, may invite po ako si May. Ayan, ang dami mong mga invite, Madam Daisy. Oy! Okay, sponsor number 2 na tayo. Proceed tayo sa sponsor number 2. Okay, sponsor number 2 na tayo guys. Sponsor number 2. Okay, puntahan agad ang sponsor number 2.
널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 Hala, na-hide mo, Ate Twin MJ. Wag mong i-hide, Ate Twin MJ. 발라 We go hard boy 심 Ate Twin, wag mong i-hide, Ate Twin. Hala, nawala ako. Hindi ka nawala, Ate Marie Chris. Andyan ka lang. 난 불에 질러 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bang like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 맞은 것처럼 Okay, nag-screenshot lang ako guys ha. Nag-screenshot lang po ako sa mga nag-comment guys. 맞은 것 Okay, give me time to screenshot habang nagdikit kayo dyan. Hala, huy, grabe si Madam Elza Channel, oh. Hala, grabe si Madam Elza Channel. Sa pa-level 5 mo yan, Madam. Ayan, meron ka na ngayong 21 entries po para sa 15,000 pesos first prize. Second prize is 10,000 pesos and then third prize is 5,000 pesos. Papa Rams TV, mega love shoutout sa dyan. 한치 앞도 볼수 없는 막장 게릴라 경배하라 목청이 터지게 지지랑 분위기를 전환해 왕기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 Maybe Jess Journey, ano po, pag light blue, ito po guys dark blue, 2 entries, light blue, 4 na entries, pag kulay green, 10 entries, pag kulay dilaw, 21 entries, kulay orange, 44 entries, pag kulay pink, 88 entries, 90 entries, pag kulay red, 190 entries. Ayan. Kung hindi kayo member, nasa regular lane, mapupunta ang super chat nyo. Pero pag member kayo guys, doon po mapupunta kung anong member kayo guys, doon po mapupunta kung anong member kayo, ha? 맞은 것처럼 Noted, Oscar Mejia. Thank you so much for your super chat. 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 Okay, let's proceed. We go hard boy 심번 밤새 달려주지 이 노래 Okay guys, nagpapaano po ito siya guys, ha? 마성의 멜로디 먼저기 결국이 사방바닥 넘어갔어 Okay, sponsor number ano guys? Sponsor number 3. 날 미치게 하고 싶어 Nag-LS po yan, 5 a.m. Pinas time. Bukas po kami guys. Guys, tomorrow po. Punta po kayo bukas kami guys. Magpapaangat kami kay Madam Sapat bukas, ha? Meron siyang ano guys, highest super chatter bukas guys, 300 na bananas. Highest super chatter kay Madam Sapat bukas, 300 na saging. 까만 밤과 함께 다 들어왔다면 누구 차례 한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경배하라 목청이 터지게 지지랑 분위기를 전환해 왕기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 난 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bang like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 Ayan, Papa Rams, pa-share Papa Rams, para magkaroon ka ng entry, Papa Rams.
Papa Rams, pa-share ako Papa Rams ha. 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찬양하라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려 죽지 이 노래는 거지처럼 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 문도기 결국이 사방바방 어떻게 사뿐한 도비 난 불에 질러 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bang like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 맞은 것처럼 맞은 것처럼 Okay, double check muna natin yung mga nakapasok kay Madam Sapat kanina ha, sa number 2 kay Ate Donna Hilario. Okay, Ate Donna Hilario po, double check po natin yung mga nakapasok. Kay Ate Donna Hilario, andito po si TikTok Pamor, Ben Bueza, Wilmas Falconete, Neri Vlog, Twin MJ, Joy Family Vlog, Shell TV, Ginsky, A Baby Channel, Maybe Vijes, Channing Channel, Tess Subosa, Alvin Marinias, Madam Sapat, Daisy Aguirre, Jariel Belhica, Emily Valio, sa Mary Vlog, Jenna Di Pedro Vlog, May Villamar, Rose Bads, Noy25, Adam Brown Vlog, Emily Enriquez, Mick TV, KSA, Riches Vlog, Marie Cres May Moreno, Papa Rams TV, and Elzat Channel. Dito naman kay Madam Sapat, guys, ang nakapasok ay sina. Okay, andito po si sa Madam Sapat. Kay Madam Sapat, we have Maybe Just Journey, Alvin Marinias, TikTok Pamor, Wilmas Balcaneta, Shell TV, Joy Family Vlog, Dariel Belhica, Emily Valio, Twin MJ, Jonah Di Pedro Vlog, Reches Vlog, Kumari ni Rose Buds, Ginsky, Habibi, Daisy Aguirre, Tess Subosa, Neri Vlog, Ben Bueza, Papa Rams TV, Channing Channel, Marie Cres May Moreno, Ati Donna Hilario, Emily Enriquez, Mick TV, KSA, Noy25 Channel, May Villamar, and Mommy O. Alright? Okay, wait lang guys ha. Screenshot ko lang guys. We go hard boy 신번 밤새 달려 죽지 이 노래는 거지처럼 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 Okay, stay tuned lang po. Ay putik. 심장을 태워 날 미치게 Wait lang guys ha, wait lang. Nag-screenshot pa ako sa number 2. Pistilan. 맞은 것처럼 맞은 것처럼 Okay, tapos na ako sa number 2. Okay, number 3 ako. Wait lang. Okay, number 3. Nasaan na yung number 3? 맞은 것처럼 Okay, number 4 na tayo. Okay, let's proceed to number 4. Okay, number 4. Okay, sa mga interesado po dyan na mag-sponsor guys, send me a message on my Facebook nang sa ganun ay pwede po natin ihabol ang inyong mga pa-entry dito guys. Kasi sa mga videos nyo po, we are also promoting your channel at the same time.
간직 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 둘러미는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bring like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 뱅뱅 뱅뱅 맞은 것처럼 뱅뱅 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찾아가라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려 죽지 이 노래 거지처럼 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 먼저기 결국이 사방바방 어떻게 사뿐한 도배 난 불을 질러 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bang like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 맞은 것처럼 맞은 것처럼 난 깨어나야만 밤과 함께 다 들어왔다면 누구 차례 한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경배 하나 목청이 터지게 지질한 분위기 길을 전환해 왕기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간직 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 둘러미는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bring like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 뱅뱅 맞은 것처럼 뱅뱅 맞은 것처럼 Okay, next po tayo guys. We have a sponsor number 5. And double check po natin ha. Okay, sino po yung nagpa-entry dito kay Ate Giljun Vlog? Ayan, basahin po natin. Okay, sponsor number 5. Okay, sponsor number 5, we have TikTok Pamor, Tess Subosa, Shell TV, Wilmas, Balconeta, Ginsky, Baby Channel, Christina PH Vlog, Mommy O, Alvin Marinia, sa Mary Vlog, Andrew Merle Vlog, Donna Hilario, at Riches Vlog, Ben Bueza, Daisy Aguirre, Jenna Di Pedro, Neri Vlog, Kumari ni Rose Bads, Emily Valio, Mick TV KSAs, May Villamar, Dariel Belhica, Shaning Channel, Mary Chris, May Moreno, and John Skywalker 04, Joy Family Vlog 2. Yan po ang sponsor number 4. Yan po ang sponsor number 4, si Giljun Vlog. And nakahabol po si Ate Emily Enriquez and Twin MJ. Okay? Next po tayo guys, we have sponsor number 5. Okay, for our sponsor number 5. Sa dulo po ay mag-hashtag Abante kayo guys ha. Nang sa ganun magkaroon kayo ng entry of course. Huwag po kalimutan, lagi-lagi po tayo. Bukas po guys, magpapaangat po tayo kay Madam Sapat tomorrow evening, 8 o'clock Philippine Standard Time. Pasok po kayo ng maaga nang sa ganun ay of course,
15 minutes po, ilalapag na natin ang attendance ng second ay magkaroon kayo ng more friends. 지지랑 분위기 길을 전환해 왕길을 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 믿 Baba lahat guys. Puntahan ang video at mag-comment, like and share sa video. 맞은 것처럼 뱅뱅 맞은 것처럼 뱅뱅 맞은 것처럼 뱅뱅 맞은 것처럼 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찬양하라 떠올려 퍼지게 We go hard boy Okay, naka-screenshot pa ako kay Ate Giljon guys ha. Yan, stay tuned lang po. Nag-screenshot lang ako kay Ate Giljon. 송의 멜로디 먼저기 결국이 사방바방 어깨 싹 분화도배 와우 난 불에 질러 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bang like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 맞은 것처럼 맞은 것처럼 난 깨어나 까만 밤과 함께 딱 들어왔다면 누구 차례 한치 앞도 불쑥 Okay, tignan po natin ang mga nakapasok kay Mami Neri guys. 터지게 Okay, ayan, may mga pumapasok pa. Okay, pasok lang guys ha. Ayan. Piniprepare ko lang po yung bagong ilalapag natin. 보란듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 Okay, number 6. Ayan, i-shoutout po natin sino mo nakapasok sa ayun. Okay, wait lang. Okay, tingnan natin sino mga nakapasok. Okay, andito po si Adam Bryle Vlog, Ate Donna Hilario, Maybe Jess Journey, Christina PH Vlog, Ginsky Habibi, TikTok Pamor, Noy 25, Riches Vlog, Samary, Tess Subosa, Ben Bueza, Daisy Aguirre, Mary Chris, May Moreno, Alvin Marinia, Shaning, Shell TV, Joy Family, Twin MJ, Jenna Di Pedro, Emily Valio, Neri Vlog, May Villamar, Emily Enriquez, Dariel Belhica, Rose Buds, Mami O, and Mick TV KSA. Okay, next po tayo guys. 널 데려가 Okay, sponsor number 6. 새빨간 저 하늘 춤출 때 돌고 돌아 너와 Okay, sponsor number 6. 나가라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려주지 법 이 노래는 거지처럼 신이 나 불러라 신청 겁이면 소리 눈마송의 멜로디 먼저 Kumare, Rosebuds, medyo marami pa ito siya kasi kung gusto mo lang magpa-entry, kung ayaw mo magpa-entry para sa ating pa-raffle, worth 113,000 pesos po ang ating ipapamigay. Pero kung ayaw mo magpa-entry, kung gusto mo magka-entry, meron tayong super chat diyan. Pero ito po lahat ng mga videos or mga channel na nilalapag natin, meron po kayong 2 entries sa lahat po nito. So a total, if ever, let's say every day, meron kayong nagpapa-entry kayo,
marami po kayong magiging entry. You just have to comment, guys. Ganun lang po kasimple dito. Marami po talaga rosebuds kasi marami po tayong sponsors. Lahat po sila ay nag-invest. And then if ever po interested din po kayo mag-sponsors, just let me know. Send me a message on my Facebook account. 한치 앞도 볼수 없는 맞짱 게릴라 경배하라 목청이 터지게 지질한 분위기를 전환해 왕기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bring like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 뱅뱅뱅 Mariani Valio, yes po. Pasok ka lang dun sa sponsor number 6. Okay, pasok lang po kayo sa sponsor number 6. Okay, tapos na. Nakabalik na ba lahat? Para dito na tayo sa 7. 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찾아가라 더 울려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려주지 이 노래 고지처럼 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 먼저기 결국이 사방바방 어떻게 사뿐한 고비 Ate Reche, sa lahog po. Sa lahog. Okay, wait lang. Hintayin lang natin yung iba, ha? Okay, sino ba yung nakapasok dito kay Ate GC? Okay. Okay, nagpapa-entry pa sila, guys. Hintayin lang natin yung iba, ha? Okay, nag-screenshot pa ako dito kay Mami Neri, guys. Okay, hintayin lang natin. Oo mo ba? Nasa Escarrio. Dool na dito sa ako ito eh. Lahog man ko. 한치 앞도 볼수 없는 맞짱 게릴라 경배하라 목청이 터지게 지질한 분위기를 전환해 왕기를 감추지 못하게 해 Wow, thank you sa pa-member mo dyan. Maybe Vijas Journey. Thank you. Welcome to Abante Bisaya, ta? Group of companies. Okay, next po tayo, guys. Sponsor number 7. Number 7 na tayo. Wow! Level 1, level 2 ha. Level 1 and level 2. Gabi si Ate Rinchay. Oh, mega shoutout sa dyan, Ate Rinchay. Mega love shoutout. Welcome back. Okay, number 6. Okay, mga nakahabol po sa number 6, we have Joy Family Vlog 2, Marie Cresme Moreno, Jenna Di Pedro Vlog, Wilmas Panconete, Rose Buds, Noy 25 Channel, May Villamar. Andito guys. Yes, nandito po, nakapasok guys. Ayan, may love shoutout po sa lahat ng ating sponsors, of course. Yung bumubuo po ng aking sponsors guys, a total of 113,000 pesos po ating mamimigay. Thank you po sa lahat ng ating sponsors. This is for you. Thank you so much.
minor sponsors. Alivore Butterfly, Elza Channel, Ilongas Channel, Sheila Montesor, John Skywalker 04, Chixie TV, Romeo Paite Jr., Paparams TV, Twin MJ, The Europino Fam, Mommy Dutch, major sponsors. Hello, hello. Ayan, meron lang po tayong mga technical problems, guys. Okay, patuloy po tayo. Number 7 na po tayo, guys. Number 7. Okay, number 7 na po tayo. Number 7. 왔다면 누구 차례 한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경배하라 목청이 터지게 지지랑 분위기 길을 전환해 왕기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bring like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 뱅뱅뱅 맞은 것처럼 뱅뱅 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찾아가라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려 죽지 이 노래는 지참 신이 나 불러라 신청 겁이 명소리 눈마송의 멜로디 먼저기 결국이 사방바방 어떻게 싹 푸나 도비 와우 난 불을 질러 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bang like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 맞은 것처럼 Okay, and humahabol pa po ang mga tao dyan. Okay, mga nakapasok po. Ayan, i-shoutout po natin yung mga nakapasok dito kay Madam Delfina's World. We have the following. Ate Donna Hilario, Rodel Valio, Mami Loons, Wilmas Falconete, JJ Hempeso, Adam Bar Vlog, Noy 25 Channel, Daisy Aguirre, Shell TV, Ben Bueza, Alvin Marinas, Maybe Jess Journey, Samari Vlog, Christina Page Vlogs, Ginsky Habibi Channel, TikTok pa more, at Emily Enriquez, Dariel Belica, Emily Valio, Jana Di Pedro, May Villamar, Joy Family Vlog, Tess Subosa, Ruby Valio, Marian Valio, Neri Vlog, and Maricres May Moreno. Alright? Sa mga hindi pa po nakapag-comment dyan, comment down below sa ating sponsor, number 7. Eh, nakahabol na rin si Ruby Valio ulit. Nag-comment ulit siya. Ayan, wag na po mag-comment ulit guys kung nakapag-comment na po kayo once. And then Mick TV KSA nakahabol din. 맞은 것처럼 뱅뱅
Don't forget, tamsakan nyo po ating mga nag-comment dyan guys ha. Alright, next po tayo. Next. Sino pang, ayan, Make TV KSA yung last. Sino pang nakahabol? Okay, Make TV KSA, Mommy O and Shaning Channel. Okay, next po tayo. Next, Maria Liza Bandola. Frank Rempilio, mega love shoutout po sa dyan, Kuya Frank Rempilio. Okay, number 7, number 8. Number 8 na tayo, guys. Number 8. Ayan, Kuya Frank, nagpa-entry lang ako, Kuya Frank. Nagpapa-entry lang ako dito. Welcome, welcome po, Kuya Frank. 지지랑 분위기를 전환해 왕기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 둘러있는 천지 오늘 여기 무법지. Okay, number 8 na tayo, guys. Number 8 na. Okay, tapos na tayo sa number 8. Pagkatapos nating number 8, guys, dire-diretso na po tayo sa minor sponsors na po tayo after. Yung sponsors po natin, minor sponsors, we have 1, 2, 3, 4. Okay, 13 sponsors po sa ating minor. Jake Mac Early, mega love shoutout sa dyan. Jake Mac Early. Okay, yung mga nakapasok po dito kay Madam Maria Liza Bandola. Sino man ang nakapasok? Okay, dito po si Maybe Just Journey. We have Adam Brown Vlog, Wilmas Balcaneta, Make TV KSA, Shell TV, JJ Hempeso, Daisy Aguirre, TikTok pa more, Mami O, sa Mary Vlog, Shaning Channel, Ben Bueza, Noy 25 Channel, Ruby Valio, May Villamar, Tess Subosa, Jenna Di Pedro, Dariel Belhica, Alvin Marinas, Neri Vlog, Emily Valio, and Joy Family Vlog. Right? Hintayin po natin guys sa mga makapapasok guys. Joy Family Vlog yung last. Okay, andito na rin si Ate Emily Enriquez. Okay, sponsor number 9. Okay, sponsor number 9 na tayo. Lucky M, mega love shoutout sa dyan, Lucky M. Ayan, nakapag-comment na rin si andito na rin si Jake Mac Early, Christina PH Vlog, Maricres May Moreno, and Donna, Ate Donna Hilario.
술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bring like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 Bang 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 맞은 것처럼 Bang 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 맞은 것처럼 bang bang 맞은 것처럼 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찾아가라 더 울려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려 죽지 법 이 노래는 거지처럼 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈만 송의 멜로디 먼저기 결국이 사방바방 어방가 사뿐한 도비 난 불에 질러 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bang like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 뱅뱅 Okay, tingnan natin sino yung mga nakapasok doon, guys. 맞은 것처럼 뱅뱅 Okay, mag-screenshot lang po ako kay Maria Liza Bandola, guys. Okay. Okay, pasok na po sa ano, guys, ha? Sa sponsor number 9. Okay, wait lang, guys, ha? 한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경배하라 목청이 터지게 Yo 지질한 분위기를 전환해 왕기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 Miss H, mega love shoutout sa dyan, Miss H. Yeah we bring like this 모두 Okay, sponsor number 9 kay Madam Taiwan Lifestyle. 맞은 것처럼 Okay, sponsor number 9, andito po si Christina PH Vlogs, Jake McEarly Mami O, JJ Impeso, Daisy Aguirre, Noy 25 Channel, Neri Vlog, Ati Shell TV, Lucky M, TikTok Pamor Adembral Vlog, Tess Subosa, Joy Family, Wilmas Falconete, sa Mary Vlog at Donna Hilario, Dariel Belhica, Alvin Marinias, May Villamar Benbueca, Marie Cresme Moreno, Tess Subosa, Jenna Di Pedro, Emily Valio, Emily Enriquez, and Mick TV KSA. And then may humabol pa, Miss H. Okay, next po tayo, guys. Next. Okay, minor sponsors na po tayo. Minor sponsor. Chris Louie Vlogs. Mega love shoutout sa dyan. Chris Louie Vlogs. Ayan, sa mga interested pa po mag-sponsor, guys, let me know, guys. Send me a message on my Facebook. For those who are interested na mag-sponsors, just let me know kasi videos po ang nilalapag ko dito sa ating mga sponsors para po sa inyong pa-entry and of course to promote also your channels and magkaroon kayo ng revenue sa inyong mga advertisement. Okay, next po guys, our sponsor number 10. Minor sponsors na po ito guys ha. Okay, number 10. Sino pa yung mga humabol? May mga humabol pa. Miss H yung last. Okay, dito na rin si Ati Reches Vlog.
한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경배 하나 목청이 터지게 지지랑 분위기 길을 전환해 왕길을 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 난 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah, we bring Okay, sponsor number 10 na. Sponsor number 10. so 맞은 것처럼 Bang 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 맞은 것처럼 bang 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 맞은 것처럼 bang bang Noted, Retches Vlog. Retches Vlog, wag mo na balikan yung mga anak kung ano, ha? Doon na tayo sa kung anong pinaka-latest kung binaba, Ate Retche. 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찬양하라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려 죽지 이 노래는 지참 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 Come on don't 별거리 사방바방 어방가 싹구나 높이 난 불에 질러 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bang like this 모두 다 같이 so 맞은 것처럼 맞은 것처럼 맞은 것처럼 Okay, and pumapasok pa guys, pumapasok pa. Okay, hintayin natin. Mami O, thank you so much, Mami O ha, grabe. Nag-ano ka talaga dyan, Mami O, nag-invest ka talaga ng oras dyan. 까만 밤과 함께 다 들어왔다면 누구 차례 한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경배하라 목청이 터지게 지지랑 분위기 길을 전환해 Ayan, tingnan po natin yung mga nakapasok dito kay sponsor number 10. 뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신 Okay, sponsor number 10. Andito po si, ayan, Christina PH Vlog, Maybe Just Journey, Shell TV, Ben Bueza, Tess Subosa, sa Mary Vlog, Wilmas Falconete, Alvin Marinas, Joy Family Vlog, Noy 25 Channel, Adam Braille Vlog, Lucky M, Ginsky Habibi, Jenna Di Pedro, JJ Peso, Riches Vlog, Mami O, Dariel Belhicam, Emily Valio, May Villamar, Neri Vlog, Riches Vlog, Mary Cresme Moreno, Mick TV, Miss H, and Daisy Aguirre, and Emily Enriquez. All right? 맞은 것처럼 bang bang 맞은 것처럼 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너 Okay? Sino pa guys? Okay, number 11 na tayo. Number 11. We go hard boy 신번 밤새 Number 11. Okay, meron na lang tayong 불러라 11. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, 10, 11. 11 more to go and we are done. 11 more to go and we are done. 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bang like this 모두 다 같이 so 맞은 것처럼 Ayan, TikTok pa more, humabol pa. At saka si Lucky M sa previous. 것처럼 맞은 것처럼 Ha, same video ba?
Same lang sa number 10. Wait. Ay, okay. Okay, copy. Thank you. Okay, noted. Ito. 지지랑 분위기를 전환해 왕기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 엘레지 이상한 정신에 둘러미는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장 Okay, ayan po. Meron na po. Oh, pasensya, ay pastilan. Bang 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 맞은 것처럼 bang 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 bang. Wow, Elivor Butterfly. Salamat sa iyong pa-entry dyan. Thank you so much. 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 Ate Elivor, mag-comment ka nga dyan, Ate Elivor. Member ka pa ba? 너와 나 We go hard boy 신번 밤새 달려 죽지 법 이 노래는 거지처럼 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 먼저기 결국이 사방바방 어떻게 사뿐한 도피 와우 난 불을 질러 심장을 태워 날 미치 Mega love shoutout, Ate Ilongas, Madam Ilongas Channel. Mega shoutout sa dyan, Madam. Wow, parang di na yata. Okay, na-screenshot ko na. Na-screenshot ko na kay Ate Elivor. Next po natin. Ay, wow! Nagpakulay na rin si Madam Sapat. Thank you sa bonggang pakulay mo dyan, Madam Sapat. Kulay green. Meron kang 10 entries under sa level 5. Ayan, noted, Madam Sapat, ha? First prize po sa level 3, 4, and 5. First prize, 15,000. Second prize, 10,000. Third prize, 5,000 pesos. 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 엘레지 이상한 정신에 둘러미는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bring like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 Bang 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 맞은 것처럼 bang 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 Wing, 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 wing. Wing, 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 wing. Wing, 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 wing. 맞은 것처럼 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳 Okay, tingnan natin, guys. Sino pa yung mabol? 퍼지게 We go hard Okay, basahin po natin, ha? Wait lang, guys. 노래 거지처럼 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 먼저기 결국이 사방바방 어떻게 사뿐한 도피 와우 난 불을 질러 Okay, andito po si... 지게 하고 싶어 B.I.G. Okay, Emily Valio, Joy Family Vlog, Noy 25 Channel, Christina Page Vlog, JJ Empeso, TikTok Pamor, Tess Subosa, sa Mary Vlog, Shell TV, Alvin Marinas, Maybe Just Journey, Riches Vlog, Adam Brown Vlog, Mommy O, Lucky M, Emily Valio,
Mick TV KSA, Neri Vlog, Daisy Aguirre, Ati Emily Enriquez, Marie Crespi Moreno, Ati Donna Hilario, Jana Di Pedro Vlog, Ben Bueza, Chixie TV. Wow, kayo Chixie, andiyan ka na. Dariel Belhica, May Villamar, and Miss H. Ayan, and Jake Mac Early. Okay? Okay, next sponsor po tayo. Next sponsor. Okay, number 12, guys. 한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경배하라 목청이 터지게 지질한 분위기 길을 전환해 왕길을 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bring like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 뱅뱅 맞은 것처럼 Thank you so much, Bazaar Di Paula. Thank you so much. 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찾아가라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 심보 Okay, tingnan natin sino yung pumunta sa sponsor natin kay Madam Ilongga's channel. Okay, sa sponsor number 12, Ilongga's channel. 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bang like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 맞은 것처럼 Okay, stay tuned lang guys ha. Nag-screenshot lang ako kay Madam Elza channel ha. Okay, ayan. Tapos na ako mag-screenshot kay Madam Elza. Okay, sino may nakapunta kay Ilongga's channel po? Okay, sino may nakapunta kay Madam Elza? Madam Ilongga's? Okay, double check natin, double check. Okay, Madam Ilongga's channel, we have Wilmas Palconete, TikTok pa more, Donna Hilario, Tess Subosa, Christina Page Vlog, Samiri Vlog, Ben Bueza, Adam Brel Vlog, Mami O, Chixie TV, Riches Vlog, Joy Family Vlog, Maybe Just Journey, Elza Channel, Daisy Aguirre, Shell TV, Neri Vlog, Mary Cres, May Moreno, Alvin Marinias, JJ Hempeso, Dariel Belhica, Lucky M, Jenna Di Pedro, May Villamar, Ailofor Butterfly, Emily Enriquez, Emily Valio, and Miss H. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-comment down below, Mami Loons nakapasok din. Okay, sponsor number 13. Sponsor number 13. Bang, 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 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찾아가라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려주지 Bobby Okay, baba lahat guys. Puntahan na po ang ating sponsor number 13. sa pagbabang pagkasako na Wow! 난 불을 질러 심장을 태워 널 미치
Yeah, we bang like this. 모두 다 같이 맞은 것처럼. 맞은 것처럼. 맞은 것처럼. Okay guys, meron lang tayo padidikitan guys ha. Ayan, maawa tayo. Okay, noted Bazar Di Paula. 까만 밤과 함께 딱 들어왔다면 누구 차례 한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경계 하나 폭정이 터지게 지질한 분위기 길을 전환해 왕길을 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정치에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 Thank you, noted Bazar Di Paula. Thank you so much, Bazar Di Paula. Wait, let me just now let me just look at a very small videos of you. I don't know if you have a small video. I think the shortest video you have is 1 minute and 47 seconds. Let me go ahead and pull up that video. Papa-English ako na walang oras dito guys. Wait lang guys ha. Pabigyan natin kasi ano man to, foreigner. We go hard boy 신번 밤새 달려주지 법 이 노래는 고지처럼 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 먼저기 결국이 사방바방 어떻게 사푸나 고삐 난 불에 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah, we bang like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 맞은 것처럼 맞은 것처럼 Okay, Dan, nabasa number 13. Okay, stay tuned lang guys ha. Stay tuned lang po. 난 깨어나 까만 밤과 딱 들어왔다면 누구 차례 Okay, dito na po. 볼 수 없는 막장 게릴라 경계 하나 목청이 터지 Okay, 2 entries po dito guys ha. Super chatter po. 전환해 왕길을 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정치에 술렁이는 천지 오늘 여기 Gingging Luna, mega love shout out. Gingging Luna, mega love shout out. 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah, we bang like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 맞은 것처럼 맞은 것처럼 맞은 것처럼 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찬양하라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려주지
주지법 이 노래는 지참 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 먼저기 결국이 사방바방 어떻게 사푸나 도비 난 불을 질러 심장을 태워 Wala si Mami O. Nagpa-entry ka rin, Mami O. Everything like this 모든 Nagpa-entry din si Mami O, oh. 맞은 것처럼 Guys, hindi yan number 14, guys. Super chatter yan. Hindi yan 14. Hindi po yan third, guys, 14. Siningit ko lang yan, guys, kasi Okay, hintayin lang natin yung iba. Yung mga dumikit po sa super chatter, guys, ano po yun siya? Bigyan po natin ng paayuda. O, di ba? 983, bigla siyang Guys, from 987 down to 1,030. Bazar Di Paula, congratulations. Bazar Di Paula, congratulations, madam. Bazar Di Paula, congratulations. You are now 1,030. All right, thank you so much. Pwede na naman magpalipad. Ay, salamat, Mami O, sa palipad mo dyan. And then, Mami O, ano ba, regular lane mo ba yun, Mami O? Or doon yun mapupunta sa members lane? Members lane na levels 1 and 2, 10,000 ang first prize. Second prize is 5,000. Third prize is 2,500. Levels 3, 4, and 5, first prize is 15,000 pesos. Second prize is 10. Third prize is 5,000 for levels 3, 4, and 5. And then for regular lane, we have 7,000, 4,000, and then 2,000. Right? Okay, sponsor number 14. Okay, number 14, sponsor number 14, hashtag Abante. 지참 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 먼저기 결국이 사방바방 어떻게 사푸나 도비 난 불을 질러 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 B.I.G. Everything like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 맞은 것처럼 Okay, na-screenshot ko na po yung mga nasa super chatter kanina, guys. 것처럼 Ang bilis ni Mami O. Mami O, wala kang gawa ngayon, Mami O, no? Walang ginagawa si Mami O. Mami O, baka interested ka, Mami O, sumali sa sponsors. Anyway, ano pa naman, before May 1 ako before May 1, doon ako mag-request ng sa yung mga sponsorship. Pero if ever mag-commit ka na, if ever you will commit, then that's a time by starting today or tomorrow, automatically, i-flex na natin lagi ang channel mo. 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 퍼져드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 Ilan na entry ko? Mami O, regular lane, pag light blue, 4 na entries. And then, regular lane yun ha, and then, yung sa mga nadikitan mo kanina, kung ilan ka doon na comment, dalawang entry every video ang dinidikitan. 맞은 것처럼 Kaya araw-arawin mo lang ako dito, Mami O. Kung bakante ka. 맞은 것처럼
널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찾아가라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려주지 이 노래는 거지처럼 신이 나 불러라 신처럼 Ay, wow. Sana all, day off. Okay, and double check natin sino man nag-comment. 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 B.I.G. Okay, proceed tayo sa number 15. Okay, number 15 agad tayo. 마침 것처럼 Okay, number 15. Malapit na po tayo matapos, guys. Diba, ang bilis lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 na lang kulang, guys. 7 na lang. 7 na lang and then we're done. Ay, nakahabol pa si Alvin Marinas, oh. 들어왔다면 누구 차례 한치 앞도 볼 수 없는 맞짱 게릴라 경배 하나 목청이 터지게 지질한 분위기 길을 전환해 왕길을 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 난 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we been like this 모두 다 같이 마침 것처럼 마침 것처럼 Ate GC Mix Kitchen. Mega love shout out sa iyo dyan. Ate GC Mix Kitchen. 마침 것처럼 널 데려가 Okay, kay Chixie TV na po tayo, guys. 빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찾아가라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려주지 이 노래는 거지처럼 신이 나 불러라 신처럼 겁이면 소리 눈마송의 멜로디 먼저기 결국이 Ay, wow, nagpa-member ulit si Christina PH Vlog. Yeah, we been like this 모두 다 같이 마침 것처럼 마침 것처럼 마침 것처럼 Okay, tingnan natin, guys. Sino mo yung nakapasok kay Chixie TV? Okay, basahin natin, guys. Okay, sponsor number, sino ba to? 15, Chixie TV. Okay, mga nakapasok po under kay Chixie TV. We have Maybe Just Journey, Alvin Marinas, Noy 25 Channel, Tess Subosa, Ben Bueza, Atidona Hilario, Adam Braille Vlog, TikTok Pamors, Samiri Vlog, Jana Di Pedro Vlog, Mommy O, Daisy Aguirre, Shell TV, Wilmas Balconete, Dariel Belgica, Christina PH Vlog, Reches Vlog, Marie Cres, May Moreno, Neri Vlog, Emily Valio, JJ Hempeso, Emily Enriquez, and Miss H. Okay, yan po mga nakapasok under sa level. Mega love shoutout at GC Mix from Mommy Loons. Ha, green pa, sabi ni Sam Mary Vlog. Okay, next po tayo, guys. Next po. 마침 것처럼
Okay, super chatter tayo guys ha. Super chatter tayo guys. Magpapa-entry ako dito sa super chatter natin ngayon. 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찾아가라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려 죽지 Okay, super chatter guys. Super chatter, puntahan po. 거리며 소리 눈마송의 멜로디 먼저기 결국이 사방바방 어방가 사구나 고비 Okay, super chatter, puntahan muna. Puntahan. 날 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bad like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 맞은 것처럼 맞은 것처럼 Guys, puntahan nyo guys. Kasi si Mami O, wow, super chatter. Ayan, thank you sa mga pumunta. Guys, mabubusog kayo po sa channel ni Mami O guys. Magaling po yan magluto. Ma-diet guys, diet or non-diet. Grabe. Yan ang pinupuntahan ko lagi na pagkainan guys. Pag may gusto akong lutuin sa bahay. Ayan, masarap yung mga luto ni Mami. Oh, kakainis. Ayaw ko minsan man tumingin sa channel niya, lalong-lalo na paggabi. Nagugutom ako. 유머를 자신감이 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bring like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 맞은 것처럼 Ako din, Papa Bear, gusto kita unfriend kasi kakapost mo mga pagkain. 널 데려가 Okay, ayan. Next po tayo, guys. 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 Okay, sponsor number 16. Sponsor number 16. Okay, proceed na po tayo. 밤새 달려 죽지 법 이 노래는 go Okay, sino yung mga pumunta kay Mami O? Tingnan natin, ha? 눈마송의 Okay, may mga humahabol pa, guys. Hintayin lang po natin. May mga humahabol pa po kay Mami O. Guys, huwag niyo kalimutan tamsakan si Mami O, guys, ha? At saka i-bell all niyo si Mami O, guys. Kung gusto niyo mga pagkain po na masustansya, mataba, lahat, guys, andito kay Mami O. Oo, wala akong magawa kasi pagkain mo talaga nasa loob ng channel ni Mami O, oy. Okay? Okay, yung mga nakapasok po dito sa super chatter natin, we have the following. Sino ba dito? Ayun. We have Noy25 Channel, Ben Bueza, Maybe Just Journey, Adam Braille Vlog, Tess Subosa, Ati Donna Hilario, Mami Loons, Reches Vlog, Wilmas Palcaneta, TikTok Pamor, Ati Shell TV, JJ Empeso, Lucky M, Jenna Di Pedro, Chixie TV, Samary, Daisy Aguirre, Emily Valio, Alvin Marinas, Dariel Belhica, Marie Cresme Moreno, Neri Vlog, Ginsky Habibi Channel, Miss H, Madam Elza Channel, Emily Enriquez. Okay, ayun. Okay, next po tayo, guys. Sponsor number 15. Ano ba din? Sponsor number 15 ba yun kanina? Okay, sa 16 na tayo, guys. Number 16. Okay, sponsor number 16.
미치게 하고 싶어 비아치 Okay, sponsor number 16. Mas madali kasi madalas ako magluto. Hehehe. Oo nga, Mami O. Grabe ang mga pagkain mo. May na-miss ako doon yung mga, yung chicken mo na baked chicken, nilagyan mo ng black pepper na may yung mga bato. Tapos, grabe, ang dami. Ay, smiyo, nagugutom ako doon. Bang 맞은 것처럼 뱅뱅 맞은 것처럼 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찬양하라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려 죽지 법 이 노래 고지처럼 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 먼저기 결국이 사방바방 어떻게 사뿐한 도비 나는 불에 질러 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 비아치 Every day like this 모두 다 같이 같은 것처럼 맞은 것처럼 맞은 것처럼 낮게 나가만 밤과 함께 다 들어왔다면 누구 차례 한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경배 하나 목청이 터지게 지지랑 분위기 길을 전환해 왕기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 둘러있는 천지 Okay, next guys. Next po tayo. Okay, double check po natin sino man nakapasok doon. Under kay Romeo Paite Jr. Yeah, we bring like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 뱅뱅 Okay, mga ka-under kay Romeo Paite Jr., we have Maybe Jess Journey, Mami O, JJ Hempeso, Ben Bueza, Atidona Hilario, Elvin Marinas, Ginsky Habibi Channel, Daisy Aguirre, Mary Chris, May Moreno, Tess Subosa, Noy 25 Channel, Jenna Di Pedro Vlog, Edinburgh Vlog, Shell TV, Samari Vlog, Reches Vlog, Miss H, Dariel Belhica, Wilmas Falconete, Neri Vlog, Emily Valio, TikTok Pamor, Christina Page Vlog, Emily Enriquez, Chixie TV, Lucky M. 새빨간 저 하늘이 춤출 때 Ayan. Okay, next po tayo guys. Sa mga humahabol po, habol lang kayo guys ha. 떠올려 퍼지게 Ano na po tayo? Number 17. Okay, sponsor number 17. 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 먼저기 결국이 사방바방 어떻게 사뿐한 도비 나는 불에 질러 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 비아치 Every day like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 Hugasi. 것처럼 Ang baso. Kunting kahig ko. Sana Ay, nakahabol si Mami Loons. Guys, inom po tayo guys. Carlo Rossi. Diba? Carlo Rossi. Sangria. Fruity. Medyo ano siya guys, fruity ang flavor. Masarap to guys. Try namin ni ni Summary. Kukuha din siya ng baso ngayon.
Okay, we're almost about to end. Malapit na po tayo matapos. 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah, we been like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 뱅뱅 맞은 것처럼 뱅뱅 Okay, sponsor number 17. Okay. 맞은 것처럼 뱅뱅 맞은 것처럼 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 Tapos na? Okay, hintayin lang natin yung iba ha. Hintayin lang natin yung iba. 찾아가라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 Chili Stoke Oni. Mega love shoutout sa iyo dyan, Kuya Chili Stoke Oni. Okay, next po tayo guys. Tingnan po natin sino nakapasok doon kay Papa Rams TV ha. Okay, check natin. Okay, andito po si Maybe Jess Journey, Mami O, Tess Subosa, Wilma Balconete, Shell TV, Alvin Marinas, JJ Hembeso, Adam Bra Vlog, Ben Bueza, Jana Di Pedro, TikTok Pamor, Chixie TV, Lucky M. Marquez, May Moreno, Renches Vlog, Daisy Aguirre, Dariel Belhica, Atidona Hilario, Christina Page Vlog, Emily Valios, Samary Vlog, Ginskia Baby Channel, Miss H, Emily Enriquez, and Neri Vlog. Alright, sa mga hindi pa po nakapag-comment, comment down below. Ayan, nakahabol din si Mami Loons and Noy 25 Channel. Okay, next. Number 18. Okay, number 18 na guys, number 18. Wow, si Ate GC Mix Kitchen nakahabol pa. At saka si Madam Elza Channel. 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah, we been like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 Bang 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 bang
널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찬양하라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려 죽지 이 노래는 고지처럼 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 먼저기 결국이 사방팔방 어깨 사뿐한 도피 난 불에 질러 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah, we're back like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 맞은 것처럼 맞은 것처럼 Okay, double check natin sino man nakapasok dito, guys. Pasok, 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 mga suki.
Presyong de Visoria. Okay, and dito po, ang first is Maybe Jess Journey. We have Chixie TV, Reches Vlog, TikTok Pamor, Shell TV, Tess Subosa, Wilmas Balconeta, Daisy Aguirre, Ben Bueza, Lucky M, Mami Loons, Noy 25 Channel, Samary Vlog, Mami O at GC, Mix Kitchen, Jenna De Pedro Vlog, Dariel Belhica, Donna Ilario, Adam Brown Vlog, Emily Valio, JJ Empeso, Neri Vlog, Marie Cresme Moreno, Christina Peach Vlog, Alvin Marinas, and Ginsky Habibi Channel, all right? Okay, we have at the Emily Enriquez Humabol. Okay, we have 3 more. 1, 2, 3, 4. 4 na lang, guys. 4 na lang po ang kulang. Okay, next po tayo. Next. Okay, double check natin baka yung humabol. At the Emily Enriquez ang last. Okay. Next po tayo, next. Okay, number 19. Okay, number 19, number 19. We go hard, boy, 신번 밤새 달려주지 법 이 노래는 거지처럼 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 먼저기 결국이 사방바방 어떻게 사뿐한 도피 난 불을 질러 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah, we're back like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 맞은 것처럼 맞은 것처럼 Ner, abe, nerbe. Wow. Sana all. 지질한 분위기를 전환해 광기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 난 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah, we bring like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 맞은 것처럼 Bango. Para sang sinabon lang. Okay, tikman natin guys ang bagong endorsement. 빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찬양하라 더 울려 퍼지게 We go Okay, next po, next. 달려주지 법 이 노래는 거지처럼 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송 Dan sa number 19. Okay, next po tayo. Okay, wait lang ha. 난 불을 질러 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah, we're back like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 맞은 것처럼 Okay, number 20, number 20.
Sarap. Umay lami. 들어왔다면 누구 차례 한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경배 하나 목청이 터지게 지질한 분위기를 전환해 왕기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 둘러있는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bring like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 Okay, wait lang guys ha. 맞은 것처럼 Okay, screenshot ko lang. Wait lang. Kay Tiro Pino Fam. 맞은 것처럼 O, di ba? Hello? Oo, dinilit ko agad. Ang kulit nun. Tumatawag habang oras ng gabi na. We go hard boy 신번 밤새 달려 죽지 법이 노래 거지처럼 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 먼저기 결국이 사방바방 어떻게 싹 분화 도배 wow Okay, ayan. Tingnan muna natin guys. Sino may nakapasok dito? Okay, double check natin sino may nakapasok dito. Okay, wait lang ha. Okay, andito po si... Okay, andito si TikTok pa more, Alvin Marinas, Chixie TV sa Mary Vlog, Maybe Just Journey, Tidona Hilario, Wilmas Falconete, Ben Bueza, Shell TV, Jana Di Pedro, Daisy Aguirre, Reches Vlog, Marie Cres May Moreno, Emily Enriquez, Adam Brel Vlog, Mami O, Neri Vlog, Mami Luns, Ati GC, Mix Kitchen, Emily Valio, Dariel Belhica, Tess Subosa, JJ Imposa, and Ginsky Habibi Channel. Okay, next po tayo. Okay, sponsor number 21. Okay, sponsor number 21. 들어왔다면 누구 차례 한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경배 하나 목청이 터지게 지질한 분위기를 전환해 왕기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 둘러있는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bring like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 맞은 것처럼 맞은 것처럼 맞은 것처럼 널 데려가 지금 이 순간에 새빨간 저 하늘이 춤출 때 돌고 돌아 너와 나 이곳은 발라 찾아가라 떠올려 퍼지게 We go hard boy 신번 밤새 달려 죽지 법이 노래 거지처럼 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 먼저기 결국이 사방바방 어떻게 싹 분화 도배 wow 난 불에 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bang like this 모두 다 같이 맞은 것처럼
마침 것처럼 마침 것처럼 Okay, sa mga nandyan guys, apat na entries po ito. 까만 밤과 함께 다 들어왔다면 누구 차례 한치 앞도 볼 수 없는 막장 게릴라 경배 하나 폭정이 터지게 지지랑 분위기 길을 전환해 왕기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감을 불만해 난 보란듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 D.I.G. Yeah we been like this 모두 다 같이 Okay, team dulo na, team dulo. Okay, mag-press ano guys ha? Mag-hashtag Abante and then mag-press team dulo din. Mag-type din ng team dulo doon kasi lahat po nag-comment doon na Abante at saka team dulo mabibigyan po ng 4 na entries sa lahat. Okay, 4 po. Lahat ng nag-comment doon ay 4 na entries. Alright? 4 na entries to guys ha. Kasi ito na po yung pinakadulo. And then sa mga interested pa po guys na mag-sponsors, just let me know para isasarado, ano pa po tayo guys. I am still accepting sponsors who are interested na mag-sponsor po para sa this coming grand live stream on May 1. Okay? Thank you po so much sa mga lahat ng sponsors, of course, especially kay Mami Loans. Thank you so much. This is to you. This is to all our sponsors. Minor sponsors. Alivor Butterfly. Elza Channel. Ilongas Channel. Sheila Montesor. John Skywalker 04. Chixie TV. Romeo Paite Jr. Paparams TV. Twin MJ. The Europino Fam. Mommy Dutch. Major sponsors. Donna Hilario. Giljun Vlog. Mommy Neri. Madame Sapat. Titanium sponsor.
Mommy Looms. Thank you so much for our beloved and amazing sponsors. Without you, this grand live stream will not be possible. Okay guys, hindi pa po yan updated guys kasi may mga sponsors pa po tayong humabol. Of course, our major sponsors, we have Ate GC Mix Kitchen, Madam Delfina's World, Maria Liza Bandola, and Madam Taiwan Lifestyle. And of course, ang humabol po sa ating minor sponsors, we have Mommy Dutch, Noy 25 Channel, and Then Say It. Okay? Doon na tayo sa sa atong last sponsor. Last sponsor po natin, guys. Mega shoutout po sa dyan, Agent Ryan Explores. Mega shoutout. Alright, dito na po tayo guys. Number, sino nga ito? Pang ilan na to? Pang 22. Okay, 22. Actually guys, sa totoo, 24 lahat yung sponsors. Kaso may dalawang tao na nag-declare na wag ipasabi, ayaw nila magpa-shoutout sa kanila or magpa-drop. Gusto lang nila mag-sponsor kasi nga malaking tulong daw and then gusto lang nila ayaw lang nila ipasabi. At 24 talaga lahat ng sponsor kaya umabot tayo ng 113,000 pesos. Ayaw nila magpa-drop ng kanilang channel. Okay, 22, number 22 sponsors. Last sponsor. Don't forget mag-comment ng Team Dulo sa panghuli guys, alright? We go hard boy 신번 밤새 달려주지 이 노래는 지참 신이 나 불러라 신청 겁이며 소리 눈마송의 멜로디 먼저기 결국이 사방바닥 어떻게 사뿐한 고백 와우 난 불에 질러 심장을 태워 날 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bang like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 Agent Ryan Explores, familiar ka? Hindi ko lang maalala kung sino ka. Madam Sapat, nag-love shoutout, Madam Sapat. Okay, tingnan natin. 왕끼리 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감이 불만해 난 보란듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 난 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 B.I.G. Yeah we bang like this 모두 다 같이 맞은 것처럼 Bang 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 맞은 것처럼 Bang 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 맞은 것처럼 Bang bang
Okay, yan. Double check natin. Double check natin. Sponsor number 22. Okay, check natin. Check natin sino mo yung nakapasok dito, ha? Okay, andito po ay si Donna Hilario, Christina PH Vlog, Tess Subosa, Adam Bryle Vlog, Maybe Jess Journey, JJ Hempeso, Samary Vlog, Shell TV, Ben Bueza, Emily Enriquez, Ginsky Habibi Channel, Mommy Loons, TikTok Pamor, Miss H, Mommy O, Jana Di Pedro Vlog, Samary Vlog, Riches Vlog, Marie Cresme Moreno, Wilmas Palcanete, Emily Valio, and Ati GC Mix Kitchen, Daisy Aguirre, Dariel Belhica, Alvin Marinas, Lucky M, Neri Vlog, and Chixie TV. Ang daming dumikit, guys. Grabe. Alright. Sino pang last? Okay, and humabol si Agent Ryan Explores. Okay. Oo, naalala ko na to si Agent Ryan Explores. Mega shoutout sa Agent, Kuya Ryan. Yeah, mega love shoutout sa lahat ng ating sponsors. A total of 113,000 pesos po ating naipon. Thank you so much po. Sino pa pong humabol, guys? Double check natin. Alright, sino pang humabol? Wala na? Okay, let's pray before po tayo. Let's all pray before po tayo mag-part ways. All right? So let's put ourselves in the holy presence of God. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Lord Heavenly God, thank you so much sa lahat po ng mga nagbigay ng lahat nagbigay po ng mga sponsors, lahat nagbigay ng blessings, and of course lahat po sa inyong guidance, O Lord. Sana po Lord, wag po kayo magsawa na mag-support sa aming lahat. And then sa lahat na din po ng aming channels, O Lord. Ilayo niyo po kami sa mga sakit-sakit, O Lord, na sana please protect our loved ones, our family, friends, and our dear ones. In Jesus' name we pray. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Thank you so much, everyone. Ako po ang inyong DJ host, Rakitero ng Cebu, Abante, Bisaya ta. Ayan. Thank you so much mga lahat po. Alvin Marinas, Riches Vlog, Ate GC Mix Kitchen, Shell TV, Ate Emily Enriquez. We have JJ Hempeso, Jenna Di Pedro Vlog, Emily Valio, of course, Mommy Loons, Shell TV, Donna Hilario, Wilma Balconete, Madam Sapat, mega shout Agent Ryan Explorers, mega shout out po sa lahat. Thank you so much everyone. See you tomorrow. Mommy O, thank you so much. See you all tomorrow, guys. 8 o'clock Philippine Standard Time. Lucky M, Christina PH Vlog. Pause na. Thank you so much and have a pleasant evening. Tomorrow, guys, magpapaangat po tayo tomorrow kay Madam Sapat. See you all tomorrow sa aking level 5 VIP member po, Madam Sapat. See you tomorrow. Mega shoutout po sa lahat ng aking sponsors. Salamat ng marami. Minor sponsors.
Butterfly, Elza Channel, Ilongas Channel, Sheila Montesor, John Skywalker 04, Chixie TV, Romeo Paite Jr., Paparams TV, Twin MJ, The Europino Fam, Mommy Dutch, major sponsors: Donna Hilario, Giljun Vlog, Mommy Neri, Madame Sapat, Titanium sponsor, Mommy Loons. Thank you so much for our beloved and amazing sponsors. Without you,